Good evening. Good evening. Good evening. Ngayon, ang gagawin po namin ngayon ng anak ko ay mag-mumujol. Yes, may mujol na siyang bago. Ngayon. Dapat kagabi magmumujol po siya. Kaso, November 1 kahapon, kailangan niyang pinagbigyan ko siya kagabi. Itong module niya. Tuturuan ko siya ng paano kumanta, mag-draw, and magkulay ng triangle. Ito ngayon yung topic nila ngayon. Ganito yung topic nila ngayon. Yan. Tapos, kung paano magsulat ng over curve and under curve lines. Okay. Yan. Kasi sa gabi lang po siya nag-aaral. Kasi sa pinagbigyan po namin siya na buong araw po siyang maglalaro. Pero sa gabi mag-aaral po siya. Magmumujol. Kaso, minsan mahirap po siyang turuan. Bakit po? Hindi po maraming kong gulong po natira. Oh, bakit? Oh, ayan siya. Oh, magmumujol na tayo. Apo. Ready ka na magmujol? Ready ka na mag-drawing? Ready ka nang magkulay? Wow! Ano nga pong pangalan mo? Ako po sa Kingkis Pantera Nabila. Oy, very good. Ilang taon ka na? Oh, ilan po yan? 3, 4? 4, 4? 4 na taong gulang. Ay, very. Taong gulang. Mabait ka? Opo. Di nga. Sobrang pasaway po. Bakit po? Bakit po ilalagay po ang gulong dyan? Makikalapit ka. Bakit mo ilalagay po? At magmumujul na tayo. Tingnan mo, mama. Bakit? Tingnan mo, mama. Ay, nilagay mo sa loob. Bakit mo nilagay sa loob, ma? Hindi na matatanggal. Wala na, hindi na matatanggal yan. Magmumujul na tayo. Kunin mo na. Magmumujul na tayo. Mamaya. Mamaya, ngayon na tayo magmumujul. Hindi ko mabuksan. Mamaya, pagdating ni Papa. Ay, wag mong kainin. Bad yan, malulunok mo. Magmumujul kami. Sabi pa niya, mamaya na daw. Yan na naman si mamaya. Mamaya. Halika na, punta ka na dun sa pwesto natin. Mama, dito na tayo. Gusto ko. Ay, dyan na tayo. Sige. Susunod yung kukulay ako. Opo, kukulay po. Kukunin ko yung pangkulay mong kulay blue. Kulay blue po kasi yung pangkulay mo ngayon. The color the day is blue. Yung nakaraan, yung kulay, ano yung pinagkulay natin yung nakaraan? Kulay red. Red at saka Orange. orange. So, tatandaan niya pa yung ginamit namin kulay nung nakaraang linggo po. Oh. Orange. Oh, ay, orange. What's this? Yellow. This, Pink. this, Purple. this, Blue. this, Yellow. this, Ano yan? red. Red. Ay, very good. Halika na. Mama, pamudol up. Oh, magmumujul na. Excited. Mama, sino? Ay, kukunin ko yung upuan natin. Ito, wala kasi kaling lamesa rito sa kwarto. Ito lang yung lamesa namin. Yung upuan na ginawa ng papa niya. Ginawa siya ni papa niya ng upuan na 2-in-1. Pwedeng upuan. Pwedeng gawing lamesa ng baby ko. Yan. O ito. Kulay.
Dito, magsulat ka muna. Susulat muna siya. Magsusulat ka muna. Susulatan ko muna tapos gagayahin mo Ay. Sandali. Ano yung natuturo mo papa ko? Yung natatawa siya. Kung ako ay masaya, tumawa ka. Ha! Ha! Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha! Ha! Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Ha! Ha! Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Tayo ka, Bea. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, pumadyak ka. Ay na, papadyak ka. Mamaya ako susulat. Yung kulay-kulay gusto ko. Siyempre, kailangan nating magsulat tapos kukulayan. Yun ang sabi ni Madam dito. Sabi nito, magpaguhit ng 5 hugis triangulo sa papel ng preschooler. Hindi kailangan na perpekto ang pagkakaguhit ng bata sa mga hugis triangulo. Pero, mainam na ipaitindi sa kanya. Oh, no daw. Tapos sabi dito, pakulayan ito ng kulay asul o anong English ng asul? Sulat. Blue. Asul. Asul. Mama, kunin mo ang bilog-bilog. Bilog-bilog na alin. Sobrang distraction na naman siya. Mamaya wala pang 15 minutes sasabihin na naman niya inaantok na siya. Pag oras ng module, inaantok. Kailangan habang pasensya ng mama. Bakit? Inaantok ka? Hindi. Ay, hindi. Sandali. Aanin natin to. Ganito. Ito yung papel ni baby boy. Mama, ito. Drawing natin siya. Aanin ko muna. Titrace. Ay, wag mong pag-anan yan, anak ko, kasi magagalit si madam. Titrace muna natin yung triangle. 5 triangle daw, sabi ni madam. 5 triangle. Yan ang ginagawa ko para siya ay iaano niya na lang yung lines. Gagayahin niya na lang. Para alam niya kung saan siya. Tapos, sa susunod naman na araw, pag araw ng Biyernes, inuulit ko yan sa simula. Yung sa simula niyang pinag-aralan, dinrawing, iano ko ulit yan sa kanya. Ipapagawa ulit yun sa kanya tuwing Biyernes. Para alam niya kung ano yung pinag-aralan niyang marunong siya na magsulat nito. Kaso lang, kailangan mo siyang ganun-ganutuin para alam niya kung saan direksyon pupunta. Okay, anak. Gayahin mo na to, anak. Tapos, pag ganito yung ano ko sa kanya. Ganito. Tapos, gagayahin niya na lang yan. Alika na, anak. Sulat mo na to, dili. Tapos, gagayahin. Nandito po yung kulay-kulay. Pagkatapos mo pong magsulat, kukulay ko. Mamaya ka na maghanapin yung bilog-bilog. Nandiyan lang yan, anak ko. Ayan to, iba. Ito na mag-ano ka na, mamaya maglaro ka. Yung bilog-bilog yung may basa-basa. Bilog-bilog na may basa-basa. Tumayo ka nga. Ito. Ito. Ayan. Halika na. Yung Tandali.
Magsulat na. O, tan. O, dali. Magsulat na. Ito po, ano dito? Sobrang distraction na naman siya. O, bilis. At kukulayan mo pa. Anak ko. Ay. Huwag ganyan, Bad yan, Opo. O, sige. Dito mo kasi lagay muna sa taas, anak ko. Yan, na hindi mo siya hindi mo siya, ayan. Ang isulat. O, yan. Simula rito, O, gayahin mo yung sinulat ni mama. O, bilis. Titingnan. Andun. Ito, to. Doon ka tumingin, Simula rito sa, simula rito, ayusin, tingnan mo, Ay, sorry. Sali. Sorry. Dali. Ay. Hindi masyado pa perfect, pero okay lang yan sa first timer. Dala. Ito pa dito. Marami. Opo. Sabi ni Mada, magguhit ka daw ng 5 piraso. Tapos, aanin daw, kukulayan. Sabi ni Madam. Dali. Sige na. Bilis na, Abi. Tara din na, magsulat na. Mama, upang nga. Diyan ka na, Sandali lang. Medyo nagiging, na naman. Hello. Tinatamad na naman. Sandali. Pabalik tayo mamaya. Nandito na ulit tayo. Tapos na siya pong magsulat. Kailangan lang aanin ko po kasi talagang distracted po. Ito na. Magkukulay na po siya. Anong kulay yan? Anong kulay po to? Blue. Ukulayan mo lahat yung may kulay puti sa loob. Kulayan. Kulayan mo na. Ay, baliktad po. Baliktad. Yan, kulayan mo na, anak ko. Mama, po, subang babaw. Wag po, wag masyadong mababa. Yan. Kuning taas. Opo. Halika na. Yan. Opo. Very good. Hello. Hi! Kalaban! Kalaban ko yung Bilisan. Ito po, yung kulay puti po sa loob. Sa loob. Opo, galingan mo, Dito pa. Dito lang po sa loob ng triangle. Makakalaban to, Dali. Halika! Tinan mo ako! Ayusin. Wag mong Opo, hanggang loob lang. Natingnan ko lang, i-erase ko. Hindi na siya mai-erase. Hindi naman yan, bilis dito. Hindi ko erase. Hindi po mai-erase. Tingnan niyo pong kulay niya, nagmamadali. Bilis na, be. Po, tapos kung nakulay dito, tapos manood na ako dyan po. Opo, bilis na po kasi. Mami, babay ako sa'yo po. Nanood ako po na yun, tapos ko po. Ito, Bilis. Dahil na pa. Okay, ngayon, tapos na po siya magkulay. Ito po ang ginawa. Nagmamadali na naman po. Maglalaro na naman daw siya. Gabi na, maglalaro na naman siya. Okay ka na. Tapos na. Uy. Tapos na. Okay ka na. Okay ka na dito. Okay ka na dito sa drawing at saka kulay mo. Hindi na ako naghihirap nito. Ito. Hindi ko daw siya pinapahiram ng cellphone. Nanonood na naman siya ng TikTok. TikTok na naman yung pinagkakaabalahan niya. Ngayon, ito yung yung triangulo. Bukas ito.
Tapos ipapasa ito sa Lunes at sa Lunes sa Lunes din namin kukunin yung ibang module niya ulit. Yan, kinukuha na naman po yung mga ang cellphone. Oo. Dati ka pa ba nagsasawa sa kakalaro? Hindi ba? Uy, bakit? Maghapon ka na naglalaro. Ayoko na laro. Titiktok ka na naman. Ano ngayong sayaw? Yayayo ako lang. Iayayo. Anong sayaw mo nga sa TikTok? Umasipa na. Sayaw, kanta. Kingo. Asipa na. Kabet. Yeah. Dudu na ko na dudu. Dudu pa si Pia. Dudu ba na meke. Dudu karata. Yan yung mga, yan po yung mga natutunan niya sa TikTok. Kakapanood po ng TikTok. Ang galing-galing po mag-TikTok. Ang galing-galing mag-TikTok naman ito. Ang galing ng TikTok mamaya na. Mama. Opo. Bye-bye ka na, bye-bye. Papa. Bye-bye po. Bye-bye po. Sa ulitin. Saluti. Please subscribe and click the like and click the notification bell. Bye-bye. Bye-bye. Good night po. Mamaya.